Hello guys, good morning. Going na mi guys, ari sa cemetery. There is a atbang. Good morning, good morning, good morning. Ari may sa atbang guys, managkap may kandila kasi death anniversary ni father, aking mabutihing ama. April 23, 2020 death anniversary po. Nandito na kami guys. Marapit lang kasi dito sa amin ang menteryo, sa harapan lang po. Maaga kami guys, wala pang 6 o'clock kasi masyado mainit. Mainit masyado dito, kaya maaga kami magpunta. Kasama ko po si Iman. Ayan, si Inansky. Daming dahon guys. Pag ganitong summer, maraming mga dahon. Maraming sagbot. Good morning. Dito na po kami. Mas maganda pag maaga guys, di pa masyado mainit. Pasar ba ito sinang kadiyang naraman to daan labay na tingnan ko nakit ade-ade aras kadya baghari. Kasama ko po si Inan. Si Inansky. Tuwa na sa ubos. Si tatay kay gibalhin naman amo dito sa yung mga bukog, mga mortal remains, gibalhin na dito sa ubos. Itong gamay na lang compartment. Di anang guys, malapit na ang view sa morning. Peaceful pa masyado, maaga. Good morning, good morning.
Direct ako. Midori. Diyan namin, niabot namin. Buhatan na ilag nga na din, nabutang nga na o ko ano. Ang ato buhatan po nga na din. Ito na isa yung natin eh. Deng. Nanay na isa. Katatlolo na isa. Kau leader ding? Ikaw. Diyan naman rin. Ikaw kabut ari. One Our Father, One Hail Mary, Glory be. Ang sa tanang mga kalagnatanan sa purgatorio, labi na sa kalag ni Gustado, kalag ni Rico, Hermenegildo, Florencia, Italiana, Flora, Chelsea, sa mga kalag na wani naghandong. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now and ever shall be, world without end. Glory Amen. be to the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ayahay ka diri guys. Maganda ang hangin, fresh na fresh. Tana. Let's go. Ayun. Mga magnanag. Dari. Dami bilang ko. Kuan tao dai. Mabis dulu ang limutan. Waktu maintain dapat na ni maintenance sinigang ko ano tuloy sa sana. Ano ni binimur na ikot sa tubo. Masa tubuan din na siya niya. Hah? Hinlo siya kari baru lang. Atau nak tahu bang? Dia dah paniligan tu dari atas tu. Paniligan dah untuk ni. Kali ada siapa yang ada tu.